Huwag na yung lalo. Lulutuin namin po, Mickey. May kasama pong patola at nopong at piniritong galunggong. Babalatan ko lang po ito, patola. Patola. Ganito po ang pagbalat. Kamu na. Ganyan po. Dahan-dahan po kasi pag hindi mo dinadaan dito, maubos po yung ng patola. Laman. Ba, may special guest tayo. Walang iba kundi si Sharon Cubeta, Apong Andang. Yay! Kumusta Apong Andang? Anong ginagawa natin ngayon? Nagwawalis sa lapyata. Okay. Yung patola po, mahirap din balatan. Kasi pag hindi po, naubos yung laman. Ganyan po ang pagbalat. Ganun ba ang tamang pagbalat ng patola? Wala na po kami pangbalat. Kumakain ka niya na Apong Andang, bakit hindi ka kumakain ng pagkain namin? Yan ang pagkain ng Kapampangan. Yan ang marunong sa babat. Bukas niya, Apong Andang, tignan mo, nasa vlog ka na ng umaga. No? Nasa Titignan mo YouTube sa ka na ano bukas. Wala kang babatiin, Apong Andang. Babatiin mo mga parang pag nakita ang vlog na to. Makabati ka na. Binabati ko yung boss ko sa Angelenyo, si Boss J. Martin Cruz. Okay, si mga asawa mo, 5 asawa mo, batiin mo lahat. Tsaka si Ryan Santos. Mga kapatid ko sa Mabato-Bato, si Roxanne, si Darwin, Okay. si Ate Wilma. Yung anak mo, magaganda, gwapo. Tsaka yung mga apo ko, tsaka mga anak ko. Yung asawa mo, di mo pa binati. Baka mag-away-away sila, wag na. Yan pong kagandahan kaya Apong Andang, kahit hindi maganda, maraming asawa. Wala tayong pambalat tamo tayo. Ayan, titira na siya Apong Andang, yan. Ayan. Dumami ng assistant ni Apo Sak. Ito ang masarap na ulam pagtagulan. Pagkain ng Kapampangan, no, Apo Sak, Apong Dang. Simple lang pero masustansya, no? Oo. Sarap to. Nasaan pala yung isang assistant mo, Apo Sak? Si Nanay. Bumili ng pang sahog uli. Mabibitin siya dyan, no? Yun ang gusto niya, may ulam na, bibili pa. Ano sinakyan mo papunta dito, Apong Dang? Motor. Ikaw ang nagdadrive? Oo, ako May na. helmet ka? Meron. Mag-helmet ka. Konsensya wala, konsensya lang. Wow! Patay tayo dyan. Huwag na yung galunggong. Simple pero masustansya, no? Pagkain probinsya yan, Apo Sak. Ito lang sasayin. A few moments later. Ito. Pangmasa. Ito, si Apong Andang. Sa Apong Dang. Galunggong, galunggong. Pinagdagan ni Mother. Dumami. Lumaki ang sunog. Ito. Dahil may bisita. Ito. Bumili pa si Nanay. Ito lang. May tumatawag yung asawa mo. Yes.
hindi. Ginigisa ko po yung ano, dapat po, brown. Kailangan kulay brown yan, no? Brown ng bawang. Oh, wow. Po, yung lagay ko Hindi, yung wala nang baboy, Nay. sibuyas. Wala nang baboy. Ba, masarap to. Pagkain ng mga probinsyano. Kapampangan. Walang karne. Popula, kampang sahog. Ang dami pa naman akong binili, no? Huwag muna tayo magbababoy ngayon. Kailangan gulay para humaba ang buhay. Napusak. Oo, masarap to. Mamamaya ito po. Sa susunod na lang yan, masarap to. Magtiwala lang tayo kay Apong Sak. Oo. Pag hindi masarap to, Apondang, wala na. Wala na. Masarap yan. Basta ang ano, may ano yan, masarap. Basta may magic. Mago. Mamagdikin mo ha. May baboy, hindi ko pinalagay yung baboy. Ano? Ilalagay ko na po ito. Okay, yan. Sarap mo. Oh, saan ka nabingi ni Apong Ramon? Sa Marcos Village. Oh, sa Marcos. Ha? Marcos Village? Sa malatabi ng Clark? Oo, doon ako nagtrabaho kay Apong Nida. Kilala mo siguro yung kamag-anak natin. Ah, okay. O, kumustahin mo sila? Yung mga ano mo doon, naging katrabaho mo, nakasama mo. Apong Nida, kumusta kayo? Bapang Lito. Oo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sana, Bapa, matagal ka na. May sakit eh. Ah, okay. Sa Marcos Village pala, tabi ng Clark yun, no? Oo, doon ako nagtrabaho. Kasama ko si Bapa Tony noon, nung namatay. Ang dami ng ano ngayon doon, ang dami ng bahay doon, sa gilid ng ano, gilid ng marami. Tacubia River, no? Oo, marami doon. Minsan napunta na ako doon eh, ang dami ng ano Ang ngayon. daming mga kulot doon. Oo, ang daming kulot. Ang baluga. Doon kami, doon ako. Nagtinda ako ng hapon nagda. Naggalubong kaya Oh, i-focus ko muna yung assistant mo, si Apondang, baka mamaya hindi siya nakukulan ng camera. Oh, Apondang. Oh. Say hi, Apondang. Kumusta kayo? Oh, ganda mo pala sa camera, Apondang. Lalo sa personal, no? Oo, siyempre, kung hindi ako maganda, Hindi ako makakarami eh. hindi ako makahanap ng bata. Oh, mga bata, ilang taon yung ano ngayon, yung boyfriend mo? 23. Shit! Ah, ikaw ilang ka na? Ako 58 lang. Si Apondang, ilang ka na? 47. 47? Ben. Lagay ko rito yung picture ng asawa mo ha, sa vlog, no? Lilitaw mamaya, palilitawin ko rito. Makikita mo bukas. A few moments later. Itong galunggong. Ayun ako, na-action ka, may lakwa. Kailangan talaga mayari na para malambot, no? Luto na yung tokwa. Wow! Luto na, yan. Wow! Hindi ko masyadong diniray kasi hindi masarap. A few moments later. Nagpunta sa buhay nila ako. Amen. Lord, thank you na naman po kayong binyay pong grasya, ibabalik po ang papuri po sa salamat kaya kayo. Hallelujah. Amen. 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 Oh, mauna na siyempre si nanay sa kanin, nanay. Pag ganon, ako pinakabata sa inyo eh. So mauli ako. Matanda. Una sa matanda. Pabata ng pabata. Sarap na Ah. po. Hiram ako ng sando. Okay. Maraming sakit. Oh, pabata ng pabata. Pabata ng pabata. Sarap. Sarap yan. Ang mo. sahog lang yan. Ano? Mainit, Oo. mainit. Tokwa lang ang sahog niyan. Oh. Tokwa Ayan. lang. Sa akin to. Kay nanay to. Oh, kaya po ang asak. Oh. Thank you. Sarap, masarap. Sarap ang sabaw. Kain po.
Oh, galunggong ha. Kain na po tayo. Mayaya kaya ni Yanda? Oh, kita siya. Dito tayo. Dito. Oh, let me have one mo. Kita, oh, yung ano. May tanggulin. Kita, oh. Okay. Ang sarap ng luto ni Apo Sak. Oo, siyempre. Walang kasing sarap. Pagkain probinsya. Merong malarang guys. Wala. Ang sarap. Kain na po Sabaw kayo. pa lang ulam na, no? Kain na po. Nang maliit. Gusto ko nang maliit. Kain na po. Kumusta mo si Apo Ramon? Baka nanonood. Darling, kain na ako. Kumakain kami. Darling, Yung kain na. Kumusta sa'yo? Ulang. Yung sila Roxanne, kumustahin mo Pondang? Yung mga si Johnny Bibe, kumakain Roxanne, ka. Oh. kain na. Nasaan ka ngayon? Johnny, kain na. Oh, kumusta ko po yung mga Crunchy. sa pasling. Kahit kulit-kulit lang po. Galunggong. O, kiss mo pa. Anak Kiss mo ko. pa. Kiss mo pa. Tapos, sino ba? Mga Kiss anak ka mo? ka, Alex. Mga kaibigan ko, si Delilah, si Darangles, Kumusta po kayo? Kiss mo ko pa dali. si mga Pumengay, kinukumusta ko na rin. Abengay. Kumusta ka? Si Darante, si Darang Bebe. Si anak ni Apo Mengay, si Ulo. Batchmate ko nung elementary. Kumusta ka? Pogi yun. Ay. Ate. Magandang mga kasama mo sa trabaho. Napapanood nila ang vlog na to bukas. Si Kuya Kes, kumusta na? Si Sino Boss pa? Jay. Sino pa? Si Ate Gina. Sabihin mo Nora. sa Malina. Yung mga pinsan ko sa Malina. Ay, ito yung ang bisita namin. Doon daw si Malino, si Andang. Yung mga pinsan ko, si Ate Rosing Vital, si Francing Vital, si Rick Vital. Ano pa ba yung iba? Marami yung mga pinsan ko Kahit doon. ang saug lang. Kilala nyo masarap. siguro ito. Sabihin mo sa kanila. Kilala ko po si Mama Francine po. Namasyal dito sa amin. Kaya pinakain na namin dito. Dito ka na lang mga liyan. Masarap ang luto. Pagkain probinsya to. Murang-mura lang. Pero healthy, no? Sarap. Ganito ang pagkain namin sa probinsya. Pagkanin? Nagdaluto. Kaya kuha ko ng Bilis kanin. lang, no? Bilis lang. Ito po. Wala man 30 minutes, tapos na lahat. Ha? Salaman. Sarap ng taba. Yung baboy niya, matagal pa lambutin yung ano, yung karne. Walang cholesterol ito, walang baboy. Ang gusto ko dito sa Galunggong, yung may arena talaga, malambot siya. Sarap ng pansit. Meki. Sa lahat po ng mga OFW, kumusta po kayo? Mag-ingat kayo. Katuwang mo, pagluto naman. Tokwa. Manyaman niya. Kahit tokwa lang, masarap, no? Oo. Ang sahog niya, ganyan lang. Ako, yung kinakain ko lang sa Korea, no? Pag nagsawa ako sa karne. Sarap. Kumuha pa ng karne, talaga pinatataba tayo din nanay. Sarap Sabi eh. nga sa Manzani, tumaba na daw ako. Ah. Mataba naman ako. At Tumaba tagang na naman mandali uli yan. ako. Ano, nakita yung binggit Kita mo mo? yan? Hindi ba? Yung isang vlog mo? Yung biningwit mo siya? Yung biningwit ka niya. Pinakita ko, may bingwit. Nabingwit daw siya. Hindi naglagay ako ng bingwit sa vlog. Ganyan. Kita mo? Ito niyang bigwit. Dati niyang araw ka bigwit. Iyak lang na. Bigwit. Dahil kong kutsara. Ito lang yung kutsara. May naiwan sa... Ayan yung ko na Iyak lang. mo na, kamay mo na. Kalagyan ng Nandito sa'yo. Kalagyan ng kanin. Boboy lang tayo dyan. Oo. Ganito ang pagkain ng Kanina, ano, pero probinsyano. malapit na kumain. Sarap. Sarap. Kuha nga ulang, hapuntang. Araw-araw, ganyan po.
Tokwa pa lang, may lasa na. Kumain ka ng tokwa. Ano nilagay mo sa tokwa? May konting... Asin. Tsaka magic sarap. Konti Konti. lang. Ba't ang lasa, no? Malasa yan. Apundang. Konti lang. Sarap, no? Konti lang nilagay ko. Masarap. Yeah? Pang kanin. Kanin pa, o tingnan mo. O, dumodoble niya kinakain din ni Madir. O. Sarap. Okay. O, Amdak, kuha ka. Andang! Kain ka ng kanin. Anong mangan? Kain ka ng Huwag mo kain. isipin yung mga asawa mo, mahal ka naman ngayon. Ang gawin mo lang, huwag sila mag-away. Siyempre, bigyan mo ng schedule. Masyadong maganda ito. Dalawa. Hindi pwede mag-stick ka sa isa, magse-sales yung isa. Hindi, close sila. Close sila? tumawag. Pinagsasabay mo? Hindi. Oy, tumawag yung number lang kanina, di ba? O, tapos number 2. O, tumawag din. Di ba? Huwag lang niya pagsabay sa gabi, mapapalabas siya. Ay, oo. Wala Hindi na pa silang tutulugan. mahanap na ganyan na asawa. Oo. Ano ba yung sekreto mo? Ba't daming nagkakagusto sa'yo? Sobrang maganda. Ano bang ginagawa niyo sa gabi? Wala. Nagtitinginan lang o ano? Marunong umawak ng dalawang Asawa, ano? Maganda kasi. May nag-a-apply pang isa. Nireject na niya. Oo, mayroon pang isa. Sabi niya, okay na ako sa dalawa, sabi niya. Sa buhok lang, kung hindi ka sasama, may iwan ka. Pero natin sa palengke, nagbubuhat ng negosyon. Wala Kaya kang yung sabat. asawa niya, takot. Bakit ka mo? Kung kaya niyang buhatin yung 25 kilos, pag sinuntok yung asawa niya, tulog. 50 kilos pa noon. Kaya mo ba na? Babagsak mo lang, no? Anong pa ako ng pera? Diba? Buti siya may ipin na eh. Pinagawa niya. Ang pangalan ng pagawang ipin? Jess Cabrera. Taga-palengke yun, Cabrera. taga-palengke yun. Thank you po. Maganda yung ipin ni ano. Ako wala pa. Oh. Tumakas yun sa akin. Si Andang. Pinagawa mo raw yung ipin niya. Yung pwesto niya, no? Hindi. Nahiram na. Ang bibinita yan? Ito naman, sa likod niya, no? Pinahiram lang sa kapatid niya. Sa bayaw niya. Kay Ate Lai. No. Ang sarap. Nabusog ako. Kain lang namin. Kami dito, kain ng kain. Ba't tumatawa ka na eh? Pwesto mo naman. Aga na kanita kahit yung una. Tingwin. Ha? Medyo maganda ngayon yan sa akin. Ano po nga alala yun? Ano naalala mo? Maganda si Andang. Hindi, masaya si Mother. Nandito ako eh. Doon bumisita ka. Binisita ako, kinukumusta na ko. Naman naman na datong siyang balepo. Masipag na number 1 ito. Pag nagluto tayo, Sa palengke, kilala na kasi ito. Masarap pala. Di ba, Andang? Tokwa. Kamukha mong masipag ito. Maghanap buhay. Kamukha ko rin, masipag din ako. Kahit siya mo, di ba? Nahalagaan ko yung asawa ko. Hindi maganda sa tao na tamad. Ay, oo. Magugutom ka. Tignan mo kasi mag-75 na ako. No? Masipag yun. Dati father. Kami din eh. Kaya kami dahil masipag siya, mga anak niya masipag din. Tsaka ako, hanggang ngayon, no? Naglalaban na naman ako ngayon. Pag sumumpong na naman. Hanggang Huwag lang susumpungin si nanay. ay, wala na akong suko. Ano Nervyos, suko yan? nervyos. Nervyos, wala na yun. Wala na. Ay, kahapon sa, hindi ka rin nervyos. Ay, wala akong nervyos. Dati meron, ngayon wala na. Kaya Wala ako na mo, hindi sa'yo? ka rin nervyos. Hindi na. Hindi na ninervyos ka rin. Ay, ayaw ko. Malutong yung ulo ng galunggong. Kaya kaya yan. Dami. Thank you, thank you. Baka maano ka pa dyan, no? Ang dami pang galunggong.
Di po. Ay, ako ayaw ko na. Busog Ayaw na na. ako. Hindi ako nito. Ayan, kumuha ka ng galunggong. Sarap. Ay, pa. Nambisa ka pa nga mo nun mo. Bahali po. Sabi ko na nga, masarap Ay, ang ulam sarap. ngayon. Pinibisa na No? Sarap, no? Wala na, ubus. Ay, ayaw ko yung malamig. Kukuha ko hindi malamig. Hindi ako sa... No, no? Mahalin na yung baboy. Walang mukha ng baboy yan. Hindi naman nabawas yung Ang binili sarap. kong baboy. Oh, kuha ka pa punda, ha? Magkano lang yan? Yung santo kuha na ganyan? Nakapulot na naman ako niyan. 28 lang yan. 28 pesos. May pang-sahog ka na. May pinirito ka pa. Nakapulot na naman akong Style. nandulutuin ko sa Bahay. bahay. Si... Kami nga gumaya. Si tatay ni Edmond, yung asawa ko, si Eduardo, yan ang gusto niya, kaya yung binibili ko. Gusto niya yung Mickey, tsaka Yung anong video ko, di ba? Kayong dalawa niya pusak Oo, doon. patola, tsaka Mickey. Gusto niya. Nakandaan mo yun, yung unang video natin. Manya pinduto ito. Ano ka to? Gusto niya. Si... Eduardo. Nakin ko naka-video, nakin ko naka-vlog Mamaya ko. dadaan ako sa palengke. O, sa kabili ng tokwa. Pag wala kang pera, tipid. Yan, ganyan. Pinapapunta ka sa ano? Magkano lang gastos Sa na? DSWD ngayon. Kano lang yung gastos nito? Ano nga po? Bali, 1 kilo yung ano, bumili pa ako ng kalahati. Sino madam mo? Pinapa-report ako. Sino madam mo? Magkano muna? Itong dalawa na to, Lalaki? 58, Madam Lilibet. tsaka 88 pesos lang. Tsaka isang daan Pag yung nakikita ano niya ng- mo yan, tumatawa eh. Hindi. Kasi kahit wala na Dalawang kondisyon, daan. ma'am. Isang daan Pag sa'yo, wala po sa kayo akin. sa kondisyon. Ba, gano'n? Anak sapatos na yan naman yung Tumatawa malaki. kayo. Oo! Hihi, tawa na. Ah? Ang ganda raw sapatos niya, oh. Ay, wow. Ah? All. Tingnan natin. Na, ang kinain natin ngayon, Naku eh. ang dami, 288 lang pesos. Tingnan mo. No? Diretso. Ito, yung tokwa at saka yung Mickey, 58. Kiss mo si Lola. Yung patola, 30. Ano, yung galunggong, 200. Sarap. Oh. Malalaki kasi yung galunggong. eh. Tingnan mo, 288, ang dami na. May pangapunan pa, pangalmusal bukas. Pati yung patola at saka Mickey. Oh, Bumili lahat ako ng na. isang Mickey. May dala pang Mickey. Bumili ako. Bumali pa. Ah, bumili ka pa. Oo. Saka galunggong, bumali pa. Oo, nakasama. Ayun, lahat na, 288. Kasama na. Lahat, lahat, lahat. Ano? May Oo, apunan yung... pa. May apunan tsaka almusal pa. Oo. Ha? Yung mga kakain ng tanghali niya, no? Oo. Yung mga po... Kahit wala pa sa sahog na baboy, tokwa lang, apusak, no? Lang. Anong ginawa mo? Parang lasang baboy Magic! na. Ninagyan mo Magic! sigurong baboy eh. Hindi, Oo. magic! Naman yan. Magic! Nor cubes? Kaya pala. Kaya pa. O, kumustahin mo si Ethel? Parang naririnig ko. Parang nang... O yun, may extra, may extra. Si Lagyan Ethel. niya ng North Ethel! View. Ethel mo yung anak mo, si Jay. Si Jay, kumusta ka nanak? Nasa Korea. Kayong lahat nasa abroad, palagi kayong samahan ni Lord. Yung anak ko nasa Korea rin. Palagi kayong samahan ni Lord. O yung allowance mo, binigay na ni Eh, Jay. binagay na, paulit-ulit. Pag wala na, Kaya yung mga bata, ganyan eh. di ba? Thank you po, nabusog ako. Huwag nabusog. Sana po, mag-ingat kayong lahat. Especially nasa abroad, no? Kasi sila yung ano, bayani ng Pilipinas. Siyempre, ikaw natikman mo sa abroad. 13 years siya sa Korea. Kuya Jay po kanyan, pila ng banong kami. Jay, 18 ba? 18 na. Hmm. Ay, 20 na. 20 na si Jay. 20 na. 2003 eh. O, 20. 20. Kasi halos mitutukilang may ako itang boss ko. Minuna yung bagay itang boss ko. Sabi ka namin pala ka na. Tagal nila na. Tagalog tayo, Tagalog. Hindi nila natin yan, yung mga viewers natin. Matagal na doon. 22. Oo, asawa nga kaya nang iwan eh. Ikaw, Ay ako, Ay, ayaw ako mong eh. iwan Hindi sa ko iwanan Ramon. si Apo Ramon. O, mapapanood din. Hindi ka Oo. pwedeng
Magsino ka rin dyan. Oo, forever ko lang. Siya Kung po mabait yung naman. asawa, hindi mo kayang iwan. Ay, ako, hindi ko, buhay lang si... Hindi mo iiwan. Ay, hindi. Mabait si Ay, Tanya hindi, din. hindi ko iwan. Ako hindi ako iwan ng asawa, mabait din ako. Yung langaw, ganun. Lalo na ako. Paano ako iwanan? Lahat sa akin, lahat binibigay ko sa kanya. Oo, pinapakain mo lahat. No? Oo. Binibigyan ko pa ng ano, Meron. sigarilyo, Wow. pang toma. Ma! Yun na lang. So, hanggang dito muna yung vlog natin. Hanggang sa muli. Dito na lang po. Samahan nyo kami sa next vlog namin. Thank you po. Thank Thank you you po. Bye-bye.